Tol, please. Huwag mo akong perapan. Ay, nakaro. Ay, na nakaro ay. Tangina mo. GG, sir. Ay, nako mga kaibigan. At nag-solo na naman ako, guys. What the heck? Alam mo na ako ngayong facecam, guys. Nasa ano kasi ako ngayon, madilim yung kwarto ngayon kasi trip ko lang, charot. Namiss ko maglaro sa isang madilim na environment, guys. Meron tayong dalawang kasama. Hopefully walang invisible na glitch. Ayos talaga pag invisible na glitch eh. Ay, tangina! Ano daw? Bilis na! Visible. Visible daw? Sabi ko na. Ay, dami! Ay! Ay, nga ka, di ba? Pa siya dito eh. Apa? Jason Gaming Whitey. Ano yung pangalan niya? Jason Gaming Whitey. Ang daming bot. What the heck? Punta to dito, promise. And siya. Shotgun. Oy, hindi pala. May isa pa dito. Naririnig ko siya. Ayun na. Uy, ano daw? Jason, I love you! Yo, love you too! Jason, salamat sa pag-shoutout mo sa akin noon. I love you, Jason. Oy! Dito ka muna, Jason, puto! Dito ka muna, Jason! Dito ka muna, please! Kailangan ko na umalis, may kalaban ako. Kaya mo yan, ang galing-galing mo! Huwag kang mamamatay, sa'yo na yung SBD ko, para sa'yo yan! May kalaban, may kalaban. Alis na ako, Kaya mo bye. yan. Spectate kita! Naka-live ka ba? Hindi, nagre-record lang. Wala akong bahala. Wala akong bahala, guys. Mamamatay yun for sure. Walang bala sa SBD. What the heck? Sana makakuha ko ng bala dito. Check natin dito sa corner. Baka meron. Eh wait, mate. Ano pala? Baka mamatay ako dun sa... May gas ba ako? Wala akong smoke. Wait lang. Bahala na to, guys. Kailangan ko itong kunin. The heck, man? Kailangan ko itong kunin. Wala na akong bala. Kailangan ko ng bagong baril. Sana makuha ng barrett dito.
Oh my gosh, please don't lag. Please, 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 please. Huwag niyo muna ako patayin. Huwag naman. Okay. Alright. Slowly but surely tayo dito, guys. Alright. Jason Gaming YT. Namatay si Jason Gaming YT, mga kaibigan. Mabarilan dun. Ang gamit na baril. Yes. Oh my gosh. Dami ko nakuha. Nice, salamat my car. Yun, may nakikita ako. Potential kill. Pero pwede na akong patayin. Sana ako. Oh, next stop. Tama siya. Sir, ammo please. Ito na lang. Wala na akong choice. Sayang ng SBD. Siguro may kalaban dun. May truck dun. Baka may crate. Gagawin natin. Pupunta tayo sa taas. Possibly may tao dyan. Ito, namatay siya. Ayun o. What ata to? Oh. Yun. No blow up. Salamat, sir. Very much. Wait, may bullet. May bullet loop na ako, so gagamitin natin yung double barrel. So 8 kills at the start, not bad. Nakuha na yung item dyan. Okay, may motor. Diba tayo? We're gonna... Okay. Natin kukunin yung loot. Ang walang cover. Sana may ano siya. Ayan siyang meds. Wait, how is that? No. Okay. Can't stay here up and loot. Baka mamatay ako na to. Alright, 9 kills. Tapos wait, what the? Two people shooting at me now. Wag, kikita niya ako dito. Pop. Kailangan ko mag-reload. Reloading. Push natin si sir. Hindi ako pwedeng ma-sandwich. Na siya sa taas. So wala na siyang car. Sure na nandiyan siya sa taas. 29 left. Okay. Yun, may 8 times kaya pala. Oh, wow! Surprising. Mag-lag please. Dami ko palang ano. Need shotgun ammo is. Need to sort my inventory first. Gulat ako ah. Yun, shotgun ammo yun. Gunshots dito kanina. May gunshots dito kanina, tapos dito yung nag-drive. 25 left, 11 kills. Malapit lang yung gunshots dito. Okay, nasan ba yun? May car dyan. Pwedeng may tao dyan. Posibleng glitcher.
Nasa taas. Hintayin natin siyang ano, mag-loot. Maglo-loot yan, promise. May loot dun sa taas eh. I got a car. Tingnan natin kung mag-loot. Ako nakikita. May car doon. Oh my god. Oh my god, I'm in the middle of a fight. Better not die here, guys. Natay siya na nasa Bitter Lake. Hindi ko lang alam kung saan siya sa Bitter Lake. Gosh. This is the worst situation. Pag may dumating dito, patay ako. Uy, nice. Pinatay siya. Gagawin ko, take cover dito. Yun siya. Akong armor. Walang kung nasan siya. Crap, wala akong armor. Alam ko namatay yung nasa malapit. Matay siya. Na natin kung maglulot. Ayun. Yun. May tao ba yun? Okay. Shotgun. Wait. Wait, yun siya. What the heck? What the heck? What the heck? Ano yun? Hindi pa yung natamaan. Patay na ako dun. The heck? The heck? Wait, gunshots where? Parang nasa 3 story. Nandito tayo. 3 story nga. Okay. 14. May pinatay siya dun. May pinatay siya dun. So sasabay tayo sa pag-move ng zone. Ito kasi yung narinig yung gunshots eh. So I'm pretty sure nandito lang. Kung tama yung narinig ko ah. Kasi may ano dyan oh. Battle jeep.
ko alam kung battle jeep na yun, kanina pa yan. Pwede ding may lumapit dun sa crate anytime now. Malakas yung kutob ko na may makikita ko dito. Yun. Abay. Are you kidding me? What? Yun ba yun? Siya ba yun? Wala akong gas. Oh my gosh. Wala akong gas. Soft drinks tayo. Tapos may gunshot sa likod. Kailangan ko kunin yung truck. Yun siya. Scary. 15 kills, 5 left. Nandiyan na siya. Napatay niya yung isa. Probably somewhere over there. Gawin natin yung SUV. Siya. Kaya naman siguro natin siyang ano. Sana hindi ko ito ma-check, guys. Ciao. Yan, iba. Oh my gosh, you kidding me? Come on, man. Kailangan mo mag-drop. Kailangan ko mag-drop, tol. Tol, please. Huwag mo ito kayo. Huwag mo akong perapan. May nakarow. Sino nakarow ay? Tangina mo. GG, sir. Sana hindi siya nagmura. Grabe naman si sir. Ito na yung isa eh. Nakita ko yung gunshots kanina. Tataner. Oh my gosh! What? Hindi siya na one shot ng shotgun. What the heck? Oh my gosh. Hay, naka. Stop ko pa yun. What the heck? Ay, nako guys. Anyways guys, yun na yun. Thank you for watching the video. So, yep. Mag-like kayo please kung nagustuhan niyo yung video. Kahit namatay ako. Like. Like. Tsaka subscribe na din sa mga bago dyan. Guys, enjoy the video. Start kasi. So yun. Salamat guys. Care. Have a good day. Shoutouts dun sa nagmura sa akin. GG sa'yo sir.